Siupo tayo. Mga kapatid, sa likod ng compound ng Christ the King, mahahanap natin ang Garden of the Divine Word Columbary. At bagamat hindi lahat ng namamatay sa mga panahon ngayon ay dahil sa COVID, aaminin namin na nakita namin ang increase sa schedule at number ng nakre-cremate, at least sa aming experience sa columbarium, ay dahil sa pandemyang nagaganap. Wanting to address the spiritual needs ng mga pamilyang namamatayan, and at the same time careful to protect our community, dahil nandito po ang aming mga retired na mga pare, nandito po ang aming mga seminarista, at dito rin po nakatira ang mga misyonerong dumarating, papaalis, mga professor, mga nasa iba't ibang apostolate. Napagkasunduan namin na isa lamang ang pari na aming itatalaga doon sa columbarium for a certain period of time. Let's say 2 weeks. At habang siya ay naka-assign doon, saying masses and attending to the spiritual needs, lalong-lalo na ng mga nagdadalamhati, mga nabigla sa pagkawala, biglaan ng kanilang mga mahal sa buhay, ang paring ito ay hindi muna namin pinapayagan na sumama sa aming community activities, sa aming community meals, sa aming community presence. So may sarili muna siyang separated na pagkain. Huwag ka muna makikihalubilo sa amin. Parte yan ng sakripisyo, pagmamahal natin sa mga nangangailangan ng pari, pero pagmamahal din natin sa aming komunidad. And we take turns. After someone has spent 2 weeks there, magka-quarantine siya para makabalik sa aming community. Yung bagong nandoon, ganun din ang mangyayari. After 2 weeks, magka-quarantine at bago bumalik sa aming community. So it's not a very, let's say, happy assignment. In fact, in the beginning, lalong-lalo kami mga bata kasi we avoid sending our senior citizens and priests with comorbidities there. So yung mga bata na lang muna ang i-assign namin doon. We initially thought it will be a very depressing, a very difficult, a very lonely. Imagine, halos 1 buwan kang mag-isang kakain, hindi mo kakausapin yung mga kasama mong pari dahil nga gusto mong protektahan, pero gusto mo ring tumulong, yung mga tinutulungan mo, lahat nagdadalamhati. We anticipated that this assignment will be difficult, will be definitely risky, will be sad. But the priests who got to be assigned there do not just recognize the risk, do not just recognize the sadness. Dahil kapag naki-journey ka sa mga pamilyang nagdadalamhati, makikita natin na sa gitna ng kalungkutan, sa gitna ng mabilis na pangyayari, andun pa rin, kahit na limitado yung mga pamilyang uma-attend due to the COVID restrictions sa funerals, makikita natin na sa gitna ng pagdadalamhati, hindi mo pa rin pwedeng isantabi ang pasasalamat sa kabutihan, sa presensya, sa pagmamahal,
sa pagkatao ng yumaong mahal nila sa buhay. So it's a difficult combination of sorrow and recognition of what is good, recognition of love, recognition of family, recognition kung ano ang tunay na ibig sabihin ng pagiging tao at pagiging nilikha ng Diyos. At sa napakahirap na pagsasama ng lungkot at pasasalamat, tumatakbo ang mga pamilyang ito sa pananampalataya. And in faith, in the power of communal prayer, in the reality of the gifts of God, material, worldly, and supernatural o spiritual, namamangha pa rin tayo sa kabutihan ng Diyos sa atin. Na siyang nagbigay ng buhay, ang siya ring nagbibigay ng buhay na walang hanggan. I borrow from that lengthy introduction to look at Pentecost celebration today. Dahil yung mga disipulo, katulad din ng mga pamilyang namumroblema, nagdadalamhati, sila rin pagkatapos ng pagkamatay ng ating Panginoon ay nagtatago, nasa kadiliman, nag-aalinlangan, maraming katanungan. And finally, when Jesus manifested His resurrected self, He likewise gave them a promise na sa Kanyang pag-akyat muli sa langit, maliban sa paglalakad sa tubig, pagpapagaling ng may sakit, when He turned water into wine, maliban sa mga milagro na ginawa niya sa mundong ito, pinalalahanan niya ang kanyang mga disipulo na may regalo pa ang Diyos sa kanila o sa atin. That beyond what is worldly, that beyond what is present in life, that beyond what we dared to ask for, Panginoon, bigyan mo po kami ng kalusugan, bigyan mo po kami ng mas mahabang buhay, bigyan mo po kami ng kasiyahan, bigyan mo po kami ng success, beyond what we were asking for. Merong pang regalo ang Diyos sa atin. Ito'y isang misteryo dahil hindi naman agad-agad nakikita simple sa ating mga mata. Hindi naman basta-basta naririto sa mundo. Ito'y galing sa Diyos. Ito'y parte ng Diyos. Ito'y hininga ng Diyos. Ito'y misteryo ng Diyos. At bagamat misteryo, sinabi sa atin, ito mismo ay Diyos, ang regalo ng Espiritu Santo. At makikita natin na yung mga disipulo na natatakot, nagtatago, nag-aalinlangan, tumatakbo, lumalayo, nung matanggap nila ang Espiritu Santo, nabigyan sila kahit na nasa gitna pa rin ng problema ng kakaibang pag-asa, ng kakaibang kaliwanagan, ng pagkakaintindi na dagdag sa mga nakikita at inaasam-asam natin sa mundong ito ay ang Diyos na ating tinitingala, ang Diyos na ating sinasamba, at ang Diyos na nagmamahal sa atin sa mga definisyon na naintindihan natin. Panginoon, mamahalin kita, bigyan mo ako ng magandang buhay, bigyan mo ako ng kalusugan, bigyan mo ako ng mas mahabang buhay, bigyan mo ako ng success.
Sa mga regalong, Panginoon, bigyan mo ko ng kapayapaan. Panginoon, bigyan mo ko ng presensya ng iyong Espiritu at katahimikan sa aking buhay. Panginoon, sa gitna ng problema, bigyan mo ako ng katatagan. Panginoon, sa gitna ng sakit, dalamhati, pagkakadapa, pagkakamali, bigyan mo po ako ng kapatawaran. At yung maramdaman ko na ang Espiritu mo ay nananalaytay sa simpleng pagkatao ko. Na makakatawag ako sa tulong ng Espiritu Santo sa iyo. Na ang kahinaan ko ay mapapalitan ng iyong pag-aalaga at ng iyong assurance sa akin. Panginoon, ang buhay ay mahiwaga. At ikaw na nagbibigay hiwaga, ang nagbibigay din ng lakas sa amin. So at this moment, we recognize that there are people suffering. There are people who have lost their loved ones. There are people who seemingly have fought a difficult battle against COVID-19. That there are tears flowing from the eyes of people. That there are desperation in the midst of health workers that are really trying their best but cannot be sure if their best can last longer. This is the imperfect world. But when we come in prayer, when we come in faith, and when we come to recognize the gift of the Holy Spirit, there may be sadness, but that does not stop us from thanking God for all the good things He has given us, especially the gift of family, the gift of persons, the gift of selfless people. There may be lack of answers, but still we see people resilient in helping others, resilient in protecting others, striving to give out their best, even if their best would mean self-sacrifice, self-surrender, even self-defeat, and even recognizing our health workers who were lost in this fight, even the sacrifice of their own lives. Bakit natin nagagawa to? Why do we become resilient? Why do we fight for meaningful life? Where do we get this strength? I believe because God does not forsake us, and beyond health, beyond long life, beyond success, beyond wealth, beyond power, God gives us the Holy Spirit. Mysterious, but He makes life meaningful. He allows us to see in this fight meaning. He gives fire to our frail bodies and frail hearts. At nagpapahiwatig din ito na yung mga yumao nating sa buhay, yung mga namatay dahil sa COVID-19, yung mga nauna na sa atin, ay may tahanan na hindi makamundo, kundi maka-Espiritu Santo, maka-Diyos. So with all this, friends, we celebrate our being church. We celebrate the goodness of God to us. We do not have the exact definition, but we feel the presence of the Holy Spirit. We witness the power of the Holy Spirit. We recognize the mystery of the Holy Spirit. At nagpapasalamat tayo sa regalo ng Diyos ng Espiritu Santo.
May the Holy Spirit continue to strengthen us. May the Holy Spirit continue to bless the church. May the Holy Spirit continue to make us realize God has never forsaken His church. God continues to be present in His church through the power of the Holy Spirit.